1 Corinthians chapter 15 in verse number 58. Familiar nga verse kanya tayo amin dito kakabsat. Kunana iti Ilocano, ti page na kakabsat ket 1297. Kunana iti Ilocano, gapuna ay ayatek a kakabsat, agtaeng kayo as ititibker, saan a magaraw, akan kanayon nga adwan kayo laeng iti aramid ti Apo. Nga moyo at ti aramid yo addanto kapaypayan na iti Apo. Basahik iti English, therefore my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Kararag tayo. Managayat managparabor nga Diyos, umay kami ken ka iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami Apo Diyos iti Sunday School. Ket itaapoy sa ganam iti puso mi. Babayin ka daytoy nga saom Apo. Tulungam iti adipen mo Apo Diyos. Punugam ti kinasirib. Ken orepe ti panagsao Apo. Agyaman akmo iti panangitalag iti senior pastor ko Apo. Tapnon daytoy nga saom Apo ket maiburay kadagiti kakabsat. Ngarod Apo, dawatek nga si ka Apo Diyos iti mangtengel, orepe Apo Diyos iti kuryente, kan orepe iti internet Apo. Tapnon dumanon daytoy saom kadagiti kakabsat Apo Diyos. Forgive us our shortcoming, dear Lord, because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Tugaw tayo kakabsat. Now, kunana iti Bible, iti verse number 58, iti libro iti Korinto, gapuna ay ayatek a kakabsat, agtaeng kayo as ititibker, saan a magaraw, akan kanayon nga adwan kayo laeng iti aramid ti Apo, nga muyo at ti aramid yo, addanto kapaypayan na iti Apo. Makita tayo ditoy nga verse kakabsat, nga datayo nga namati kay ni Kristo Jesus, kat masapol nga agtibker tayo. Amen? Apay ngamin nga kasapulan nga datayo nga namati, nga agserserbi ken ni Apo Dios ket agbalin nga natibker. Ngamin kakabsat adu dagiti mabalin nga mangigawid kanya tayo, itiin tayo pa nagserbi ken ni Apo Dios. So ako na iti Biblia agtibker kayo. Saan a magaraw? Akan kanayon nga nabunga, adwan kayo laeng iti aramid ti Apo. Ngarod kakabsat, datayo nga namati ken ni Apo tayong Jesucristo, ket masapol nga agbunga tayo. Ket kunana iti Biblia, daytoy aramiden tayo ken ni Apo Dios nga panagtrabaho ken kuana kakabsat, ket saan nga sayang. Isungantay ko mga panunuten nga daytoy aramiden tayo ken ni Apo Dios, ket sayang. Haan kakabsat. Han nga sayang dagitoy nga bubraen tayo para ken kuana. Now kadaytoy nga bersikulo kakabsat, ipakpakita na ditoy nga datayo ket agbalin nga nabunga. Now, kunana pa iti Psalm chapter 92 verse number 13. Kaya't kung basahin tayo dagitoy kakabsat nga verse tapnon maawatan tayo, daytoy adalan tayo tatta kakabsat nga sao iti Dios. Kunana iti Psalm chapter 92 verse 13. Those that be planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. Now, no kitain tayo kakabsat, datayo nga naimula, wano kang kanayon dito church. Kang kanayon tayo mo't lang yan ti church kakabsat. Amen? Sino ti agkara-absent yan ti church? Datayo kano kat naimula. Datayo kat naimula iti balay iti Apo. Kat no naimula tayo iti balay iti Apo kakabsat, agbunga tayo, aggrow tayo, agprosper kakabsat iti biag tayo. Amo yun no apay nga ti daddo mga Kristiyano, ket adat yan ti church, kang kanayon nga ti kunakon, kang kanayon nga maadalan ti sao ti Apo, ang kanayon nga makangeg ti sao ti Apo, nga maapay nga han nga aggrow. Amo yo, no addaman ti kagruan kakabsat, awan sa bali nohan nga datayo, apay, datayo ti kang kanayon nga makangeg ti sao ni Apo Dios. Di ngamin kakabsat? Kang kanayon nga no kumamula kakabsat ket kang kanayon nga masibugan.
Kan kanayon nga maikan ti fertilizer. Kan kanayon nga maikan kakabsat iti da dumapay tapnon iso ket dumakkel. Kanayon tayo nga church, kanayon tayo nga datyan ti balay iti Apo, ngarod kakabsat tinamnamaen iti Dios kanya tayo, dumakkel ket agbunga. Amen? Sabi ng Bible, I repeat, those that be planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. Amen? Those that be planted in the house of the Lord shall flourish. So kakabsat, datayo nga rod, idedikar tayo, tibiyag tayo ti Apo, na tayo po dapat ay lumago. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, dapat ikaw ay lumago. I repeat that verse. Those that be planted in the house of the Lord shall flourish. Dagiti kang kanayon nga dati balay iti Diyos, nga kang kanayon nga makangag ti sauna, dapat datayo, DJ agro. Hantayo namnamain ti unbeliever nga agro, kakabsat tatahan namot umuayan ti church. Datayo itinamnamain iti Diyos nga agro. Apay, datayo ti kang kanayon nga mapritsan. Datayo ti makangkangag ti sao ti Apo. Adapay personal devotion tayo. Diba? So nga rod, datayong arod iti agro. Amen? Another verse. In the book of John chapter 10, verse number 10. Familiar din sa atin ang verse na ito. John chapter 10, in verse number 10. Sabi po ng Bible, the thief cometh not but for to steal, and to kill, and to destroy. I am come that they might have life. Take note, dalawa din ang makikita nyo dyan, no? Ang ginagawa ni Satan at yung ginawa ng ating Diyos sa atin. Ano ang ginagawa ni Satanas sa atin? Hinahadlangan niya tayo para hindi tayo lumago. Tama po ba? Diba? Kaya ginagawa niya lahat para tayo bilang isang anak ng Diyos ay hadlangan niya para hindi natin magawa ang gusto ng Diyos sa atin. Kaya wag tayong magpagamit kay Satanas. Now, tandaan nyo, yan ang ginagawa ni Satan sa atin. But praise God, sabi ni Jesus, I am come that they might have life. Hindi lang buhay, no? Now, yung buhay na yan, mga kapatid, ay tinutukoy dyan is yung ating relasyon sa Diyos. Binigyan tayo ng, pagdating sa physical, binigyan tayo ng ating Panginoon ng buhay. Pagdating sa spiritual, binuhay ng ating Panginoon yung ating connection sa Kanya sa pamamagitan ng ating Panginoon. Now, hindi lamang po tayo mananatili na tayo po ay saved. Saved ba kayo? Now, tandaan nyo, sabi ni Jesus, I am come that they might have life. Imay naktap nun ikak isoda itibiyag. Day tanga biyag ket inted ti Apo kanya tayo. Day je panangisalakan na iti kararwa tayo. Ket saan lang agtalinaid tayo kaday tanga biyag. No diket kunana ti Bible that they might have it more abundantly. So ibig sabihin, ang pinapakita dito mga kapatid, tayo pong lahat na saved mga kapatid ay kailangan mag-prosper, lumago sa ating spiritual na buhay. Amen? Now, tignan naman natin ang ating sarili, no? Subukan nating suriin, inventory ang ating sarili ngayon. Simula nung ikaw ay naligtas, no? Ilan na ang tao na nadala mo sa Panginoon? Manon ti tao nga nayasideg mo kini Apo Diyos. Manon ti tao nga na ministeram. Manon ti tao nga na Bible study. Nayasideg mo ken kuana. So masapol nga datayo, maawatan tayo, nga hanlang nga dayjay panangisalakan ti Apo kanya tayo. Praise God for that. Ket nga rod kaabsat insalakan na tayo ti Apo, masapol nga agro tayo. Dayta nga biyag gainted ti Apo kanya tayo, ket umusbong, agro, agprosper. Dapat datayo nga namati kakabsat, masapol nga agro tayo. Amen? Nakakalungkot kung ikaw ay saved, ay stagnant yung Christian life mo. Diba? Sikakat maben-benepisyaran ti am-amin nga ited ti Apo kanyam, am-amin nga banag kakabsat, samantalang hindi tayo lumalago pagdating sa ating buhay espiritual. Eh nakakalungkot naman kung ganon mga kapatid. Nakakaya naman sa Diyos kung hindi tayo lalago.
Anat serbi di panangisalakan ti Apo kanya tayo, kaabsat no hantayong agro, hantayong agiasidag ti tao kani Apo Jesus. Amen? So dagito nga verses nga impakitak, wala binasa tayo kakabsat, kat mairelate amin kada ito nga verse kakabsat, nga teksto tayo iti dayto nga bigat. Nga anat kunana, agbalin tayo nga natibker, haan nga magaraw, agbunga kayo kadagiti aramiden nyo para iti Apo. Kadagiti aramiden tayo kat saan nga sayang. Ngarod kakabsat, kitain tayo ngarod, tibiyag tayo, bagbagi tayo, no kasano tayo nga makatulong, ken mga ramid kadagijay kayat ni Apo Diyos, tibiyag tayo. Amen? So, ang pag-uusapan natin ngayon is faithful and fruitful. Lahat tayo faithful na, faithful sa church, di ba? Pero ang tanong na kailangan nating sagutin ngayon, tayo ba ay fruitful? Amen? Tayo ba ay fruitful? Yes, ikaw faithful. Faithful sa giving, faithful sa dressing, faithful sa pag-attend ng church, faithful sa prayer meeting. Pero kailangan naman tayo, no, na tayo po ay magbunga. Dapat maging fruitful po ang ating Christian life. Amen? Ang ibig sabihin po ng faithful is loyal. Napudno ka kay ni Apo Diyos, napudno ka iti commitment mo kay ni Apo Diyos. Amen? May kadwa ka absat, constant. Haan nga agbalbaliw. Haan nga dete, faithful ka tatta, agresibo ka tatta, tunno lawas na awan kan tumanen. Hindi po dapat ganon. Han nga dapat agbalbaliw ka absat, jay commitment tayo ti Apo. Nga nakabarbara ti Christian life mo tata, ton damdama awan manen. Kas jay ti kaadwan nga Kristiyano. Aglalo kanya yung imay na ki BHYC, di ba? Na-bless kayo, kadagi jay preaching, dagi jay messages, pero anong commitment nyo sa Panginoon? Hello? Anong commitment nyo sa Panginoon? Ang gusto naming makita, marinig sa inyo, hindi yung kayo ay nable-bless. Automatic na yan, given na yan. Every time nga, ikaw ay magbigay ng testimony, nable-bless ka sa preaching, di po ba? Nable-bless tayo. Pero, sana naman mga kapatid, ikaw ay pinagpapala ng Panginoon sa mga message na yan, dapat magkaroon ka din ng commitment sa Kanya. Huwag ka lamang dapat na mananatilang pinapagpala mga kapatid, nable-bless sa mga preaching, nable-bless sa mga salita ng Diyos, kailangan magkaroon ka ng commitment. Ano din kaya ang pwede mong gawin sa Panginoon? Amen? Loyal, constant, steadfast, unswerving. Han nga dapat nga maiayos kakabsat. Dapat nakatutok ka kani Apo Diyos. Kadayjay aramiden ti Apo iti panagbiag tayo. So in our case as God's people, we must be loyal and steadfast to the calling and to what God has ordained us to become. Amen? Napudno tayo. Kadayjay nangawagan iti Apo kanya tayo. Han nga lubong tinangawag kanya tayo iti Diyos. Iso nga laglagipan tayo, hindi tayo para sa sanlibutan. Para sa Panginoon tayo. Amen? Kung maintindihan mo yan mga kapatid, alam mo kung ano ang inuuna mo sa buhay mo. Nakakalungkot, tayo po ay niligtas ng Panginoon, pero hindi yung gawain ng ating Panginoon ang ating priority sa buhay. Steadfast. Amen? Loyal. Yan ang ibig sabihin ng faithful. Faithful ba kayo? Faithful ba tayo mga kapatid? Secondly, yung fruitful. Anong ibig sabihin ng fruitful mga kapatid? Producing good result. Amen? Producing good result. Hello? Kayo ba nakikinig? Amen? So dapat mga kapatid, tayo pong mga anak ng Diyos ay magbunga. Agbunga ka, kakabsat. Hindi bungang araw yung bunga mo. Dapat Kristiyano. Tao dapat ang bunga mo. Amen?
Now, padasam man ti tumalyaw no addan na itugot mo yan ti church. Kita man no addan na itugot mo kakabsat. Wano bunga mo nga naiyasideg mo ti Apo. Kung wala pa, anong gagawin mo? Diba? Anat aramidom nga rod kaabsat no awampay. Dapat challenge som di bagbagim. Nga dapat agbunga. Makayasideg iti tao ken ni Apo Diyos. Amen? Faithful and fruitful. Number 1. Faithful and fruitful in doing the work of the Lord. Agbunga tayo, agbalin tayo nga faithful, agbalin tayo nga napunga, iti panangaramid tayo, iti trabaho iti Apo. Amen? Agbalin tayo dapat nga nabunga, dapat ada involvement mo yan ti church. Dapat ada aramidon tayo yan ti church. Dapat paset tayo kakabsat, iti bagin ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Aramiden tayo kakabsat no anya, dagiti banag, nga kayat iti Apong ipaaramid kanya tayo. Laglagi pun tayo, jay kunana ti verse, always abounding in the work of the Lord. Always abounding. Amen? Nakaprogreso tayo kakabsat, no may panggap yan ti lubong. Diba? Nakadado nga accomplishment tayo kakabsat nga may pakita tayo no may panggap ka ni Apo Diyos, anyat maipakita mga accomplishment mo. No adaman ti kang runaan, nga pagbalinan tayo nga nabunga kakabsat, daytoy trabaho iti Apo. Apay, gaputa daytoy iti nakaawagan tayo. Amen? Always abounding in the work of the Lord. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Saan nga sayang? Praise God. Haan nga sayang dito ububra tayo. Amen? Alam nyo kasi, ang tao kung minsan ang mindset, hindi siya magtrabaho kung wala siyang sweldo. Diba? Dakay man ti mapa nagtrabaho kakabsat nga awan sweldo yo? Hanyo kayat, diba? Dito sa ministry, walang sweldo eh. Amen? Pero we believe mga kapatid na may reward tayo na galing sa Diyos. Amen? Kaya alam nyo, ang gustong makita ng Panginoon sa atin is sacrificial service. Yan ang gusto ng Diyos na makita sa atin. Sacrificial service. Amen? Now, gumamit po ako ng example dito. Ang ginamit kong example is si Abraham. Napakaganda po mga kapatid. Yung commitment po ni Abraham. Amen? Now, tignan natin in the book of Genesis, chapter 22. Genesis chapter 22. In the book of Genesis chapter 22, makikita natin yung buhay ni Abraham sa kanyang pag-offer sa kanyang anak. In verse number 1, sabi po ng Bible, and it came to pass after these things that God did tempt Abraham and said unto him, Abraham, and he said, behold, here I am. Now, tandaan nyo, kung ikaw ay anak ng Diyos, mga kapatid, dapat makinig ka sa boses ng Diyos. Hindi dapat yung mga barkada mo ang pinapakinggan mo. Dapat conscious ka, mga kapatid, sa nagligtas sa'yo. Amen? Anong sabi ng Diyos? Abraham. Anong sabi ni Abraham? Here I am. Dapat ganun tayo. Panginoon, nandito ako. I am willing na magpagamit sa iyo. Meron ba tayong ganong puso? In verse number 2, anong sabi niya? And he said, take now thy son, thine only son, Isaac. May isang anak na, at ay isang arod, Isaac. Kung daw labes, ay ayaten lang a permi, kakabsat, jay kakaiso ng anak na. Agaasumpay data kakabsat. Biyag, daytoy daw dawaten ti Apo. Sacrificial service. Idaton na ita para ti Apo. Kakabsat.
Sakripisyo data. And get thee into the land of Moriah, and offer him there for a burnt offering. Burnt offering. Upon one of the mountain which I will tell thee of. Amen? Kaya alam nyo, dagitinted ti Apo, nga blessing kanya tayo, yan din ang susubukin ng Diyos eh. Kung gaano ka committed sa Kanya. Amen? Ano bang binigay ng Diyos sa inyo? Binigyan ka ng trabaho. Susubukin ka dyan ng Diyos. Amen? Kung anong mas mahalaga, ang Diyos ba o yung trabaho mo? Diba? Tandaan nyo, sabi po ng Bible, dayjay ka kaiso ng anak na kakabsat, ay ayatan na pa'y, dayjay ti require ti Apo, nga itad na. Buhay yan, di ba? Sacrificial service. Amen? Verse number 3, and Abraham rose up early in the morning. Alam nyo mga kapatid, no? Kailangan maintindihan natin, pag tayo po ay anak ng Diyos at nire-require ka ng Diyos na maglingkod, dapat yung mga ginagawa mo sa Kanya ay para lang sa Kanya. Amen? Verse number 4, then on the third day, Abraham lifted up his eyes and saw the place afar off. Now, alam nyo, meron po akong nakitang tatlong bagay dito. Sa sacrificial service po ni Abraham sa Diyos. Why God allowed Abraham travel 3 days? Diba? Apay nga tangain niya law ni Apo Diyos, nga magmagna ni Abraham kakabsat iti talong aldaw. Adayo pa yan, dapay na danon. Amen? Tapnon tikas ta kakabsat, so that he could think carefully. Tapnon, suoten pa'y ti Apo kaabsat, nga jepan panagnana ti talong aldaw, makapagpanulot nga nasayaat. Alada kayo man ti magmagna, iti talong aldaw. Padaso man, Brother Edward, from Bacara, aging gatoy nga agawid magmagna, baka da ka pa ilang di tawang-awangan ti Bacara, kaabsat agsublikan. Diba? Apay, napimpintas ti agserbi ti Apo. Si Abraham, mga kabatid, nasubok ng 3 days. Diba? Makapagpanunot nga, nagrigat ti agidaton. Mabalin na nga panunutin dayjay. Nakaputpudot, tinagnaan na. Mabaling nga quit. Hello? Pero hindi. Yung kanyang commitment sa Panginoon, talagang commitment na niya yon. Hindi na niya iniisip na mag-backslide pa o hindi niya gagawin, mga kapatid. Talagang commitment niya yon. Ano man ang mangyari, may mga tao man na pwedeng magkadlang sa kanya, pero hindi niya inisip yon. Ang inisip niya ay ang Diyos. Ganon ba tayo, mga kapatid? Ganon ba tayo? Kung minsan, mga kapatid, sinusubok tayo ng Panginoon eh. Diba? Pagpunta mo pa lang ng church, nandyan na yung mga kapitbahay nyo na pwedeng magkadlang sa'yo. Amen? So, he could think carefully. Number 2, why God allowed Abraham travel 3 days? Consider very seriously. Amen? Look at verse number 3. And Abraham rose up early. Sapagkat committed siya, mga kapatid. Anong ginawa niya? Napakaaga. Ganyan ang Kristiyano, mga kapatid, na committed sa church. Committed sa paglilingkod. Dapat maaga. Hello? Maaga ba kayong pumunta ng church? Maaga ba kayong nag-devotion? He rose up early. Seryoso ang kanyang commitment sa Panginoon. Hindi niya binabaliwala ang kanyang commitment sa kanyang Diyos. Kaya nung sabi ng Diyos, ibigay mo sa akin ang iyong anak. Anong ginawa niya? Kinabukasan, napakaaga, Abraham rose up early in the morning. Praise God. Dapat ganyan tayo, tayong mga anak ng Diyos.
Dapat committed tayo at dapat seryoso tayo sa ating ginagawa sa Diyos. Amen? Napakaseryoso mo pagdating sa eskwelahan, kaya mong magpuyat mga kapatid. Pagdating sa work, mga paperworks mga kapatid, pwede kang makapagpuyat, pero hindi ka man lang makapagpuyat pagdating sa gawain ng Diyos. Consider very seriously. Why God allowed Abraham travel 3 days? Number 3, conscious commitment. Anong ibig sabihin ng conscious commitment? Buhay, may pakiramdam. Diba? Amen? Yung mga kinumit nyo sa Panginoon, baka patay na. Hello? Buhayin mo yan. Dapat may pakiramdam ka at datiriknam ka, dayjay, commit mo ti Apo. No makitam ko mga madayaw kan kaabsat, kunam kumati sarili, ay madiday ito yan. Hindi ko na nagagawa yung mga kinumit ko sa Diyos. Yun yung may conscious commitment. Hindi yung pinapabayaan lang niya, nag-down ang spiritual life mga kapatid. Hindi pa rin niya nakikita ang kanyang kinumit sa Panginoon. Faithful and fruitful in doing the work of the Lord. Amen? Now, sa ministry mga kapatid, in the ministry, we need a dedicated servant. Not uneducated that doing nothing. Amen? Pagdating sa gawain ng Panginoon, ang kailangan ngayon mga kapatid ay dedicated servant. Hello? Nakita mo ba yan? Yan ang kailangan ng Diyos ngayon. Dedicated. Nga oray no ado, dagiti problema, kahit maraming mga trials, hindi siya sumusuko. Amen? Faithful and fruitful in doing the work of the Lord. Dapat magbunga tayo. Secondly, number 2, faithful and fruitful in rendering of worship. No? What means pateg. Iti panang ipaay tayo, kadagiti biyag tayo. Amang idaydayaw ken Apo Diyos ket panang ipakita tayo iti pateg na kada tayo. So we worship God as His saints. Amen? Anat saint, na santuan, santo. Datayo kaabsat, pinagbalin ti Diyos nga santo. Halangan ni Saint Michael. Diba? Datay amin ngay mawat kay ni Kristo Jesus, saint tayo, nadalusan gapoy ti dara ni Apo tayong Yesu Kristo. Ngarod kaabsat, no datayo ket santo kaabsat, daytoy ngarod biag, makayayo ken ni Apo Diyos. Makayayo mat lang ti biag tayo, ken ni Apo Diyos kaabsat. So ngarod nga, iyad adalmi kanyayo, nga once nga sikan ket na isalakan, han ka dapaten ngagtaytay at weteng. Amen? Han ka dapaten nga agsiksigarilyo. Diba? Han ka dapaten nga agin inom. Apay, santo ka kabsat, dinalusan iti Apo ti biyag mo. Masapol nga day ti biyag, nga dinalusan ti Apo, makapadayaw ken kuana, makayayo ken kuana. Amen? Letter B, we worship God as His sons. Iti pa nagtulnog tayo ken kuana, bilang anak na ket panangipakita tayo, iti panang reem tayo ken kuana, ken panangipatek tayo, panangipatek na kada tayo. Anak na tayo ti Diyos kakabsat. So nga, hamo nga lalangan tabiyag mo. Hamoy paspasuli tabiyag mo. Kayat ti Apo, nga datayo nga anak na, kayat na nga ibuyat dagiti bendisyon, ken abilidad kakabsat ti biyag tayo. So nga dapat hantayo nga atayo ti biyag tayo kakabsat. Anak na tayo ti Apo, pribiliyo tayo kakabsat, nga mausar ti Apo, ken pangibuyatan ti Diyos, dagiti blessing na kanya tayo. Amen? Letter C,
We worship God as His steward. The steward kakabsat kat matalek. In the book of 1 Corinthians chapter 4, verse number 2. Ito po ang sabi ng Bible. Moreover, it is required in steward. Amen? Ano ang nire-require sa atin? Bilang steward, amen, be found faithful. Hello? Faithful. Yan ang nire-require sa atin. Yan ang requirements natin. Di ba? Mag-apply ka trabaho kaabsat, aday required nga isubmit mo. Now, ti Diyos kaabsat, datayong anak ti Diyos, kas may isa nga matalek kaabsat, aday required ti Apo kanya tayo. Ano po yun? Tayo dapat ay maging tapat sa Kanya. Hello? Lahat ng mga bagay na ibinigay ng Diyos, ipinagkatiwala ng Diyos sa atin, dapat tayo maging tapat. Amen? Oh, nakadado tinted ti Apo kanya tayo, deta biyag mo, inted ti Apo ken ka. Dapat padayawam ti Diyos. Amen? Padayawam ti Apo. Nga deta biyag mo, pausar mo ti Apo. Wala nang ibang gagamit yung buhay mo, maliban lang sa Diyos. Yung mga treasures mo. Amen? Yung mga binigay ng Diyos sa iyo. Dapat tayo ay tapat sa Kanya. Alam nyo ba ang Jordan River? Amen? Alam nyo ba ang Jordan River? Hindi si Jordan Jordan River. Amen? Alam nyo ang Jordan River? Dalawa po. The Jordan River feed to seas. Dua nga baybay itipidan na. Yung una is the Sea of Galilee in the north. And then yung pangalawa is the Dead Sea in the south. Now tignan nyo, ang Sea of Galilee is flourishing. Nabubuhay ang mga pating, mga isda doon. Doon naman sa Dead Sea, walang mabubuhay doon. Diba? Pero pag tinignan nyo, iisa lang ang pinanggalingan Diba? Saan nang galing yung Sea of Galilee? Yung tubig doon na pupunta sa Sea of Galilee at doon sa Dead Sea, doon sa Jordan River, iisa ang pinanggalingan. Pero bakit mga kapatid, yung Sea of Galilee ay mas productive, pero yung Dead Sea ay hindi? Sapagkat ang Sea of Galilee, mga kapatid, may outlet. Yung Sea of Galilee, or the Dead Sea, mga kapatid, ay walang outlet. Ganyan din tayo, bilang isang anak ng Diyos. Bakit may mga Kristiyano na mas progressive, mga kapatid, sapagkat nakakapagbigay. Amen? Nagbibigay Bakit may mga Kristiyano, mga kapatid, na pareho din naman tayo ng Diyos? Di po ba? May sa ti Diyos tayo, may sa ti Bible nga susarin tayo, miyembro tayo ti may sa nga church. Amen? May sa nga pastor, may sa pa nga angot, di ba? Pero bakit iba na nung dumating sa iyo? Hello? Bakit yung iba mas progressive, flourishing, samantalang ikaw, mga kapatid, pareho naman tayo ng pinanggalingan na isang Diyos, isang Bible, isang church, pero bakit stagnant ang buhay mo? Sapagkat walang outlet Ikaw, tumatanggap lang, mga kapatid, ng mga pagpapala, pero hindi lumalabas. Hindi nagbibigay. Nable-bless lang sa mga preaching, mga kapatid, pero wala namang involvement sa church. Kaya tuloy, mga kapatid, na maamatay ang Christian life mo. Amen? We worship God as His steward. Dapat hindi ka dapat Dead Sea. Dapat the Sea of Galilee ka. Amen? Nabuhay na buhay. Amen? Doon sa Dead Sea, kahit pating, hindi mabubuhay Kaya ang lungkot-lungkot ng iba sa atin. Nag-church naman, di ba? Nag-church naman kayo Nandyan naman kayo sa loob ng church. Na-bless kayo, mga kapatid.
Pero tignan mo, ang lungkot-lungkot mo pa rin. Walang outlet. Hello? Amen? Gumawa ka ng daan para lalabas din yung mga pagpapala, mga kapatid, sa iyo. Amen? Kaya nga, mga kapatid, no, may mga giving tayo, may mga commitment tayo. Amen? I hope na naintindihan nyo yan. We worship God as His steward. Tayo po ay blinebless ng Panginoon. Amen? Kailangan din tayo ay maging tapat sa mga bagay na binigay ng Diyos sa atin. Tayo po ay maging tapat. Amen? Number three, faithful and fruitful in the observance of God's will. Faithful and fruitful in the observance of God's will. Tayo daw ay maging tapat at mamunga. Amen? Doon sa kalooban ng ating Diyos. Pero, tanungin ko kayo, nandun ba kayo sa sentro ng kalooban ng Diyos? Or baka naman, wala kayo doon sa kalooban ng Diyos? Kasi, alam nyo, kung wala ka doon sa kalooban ng Panginoon, mga kapatid, walang mangyayari sa buhay mo eh. Diba? Walang mangyayari sa iyo. Kasla ka daytay inahin nga manok. Amen? Tigol jay nanang nga manok kakabsat ka dagi jay piyak. No rumabiin sa lukuban na isuda. Diba? Secured yung buhay nila. May mga sisinawan, mga kapatid, dadatipyak nga makatagari. Apay, awanda ka dayjay nanang da. Awanda ka dayjay panang saluk of jay nanang. Ganyan din ang nangyayari sa mga Kristiyano. Napakaingay. Bakit? Wala ka doon sa kalooban ng Diyos. Napakagulo ang buhay. Bakit? Wala ka doon sa sentro ng kalooban ng Diyos. Tandaan nyo, kung wala ka doon sa kalooban ng Panginoon, gagamitin ka ni Satanas. Dapat tayo pong mga anak ng Diyos, nandun po tayo sa kalooban ng Panginoon sapagkat napakaganda po ang gusto ng Diyos sa atin. Faithful and fruitful in observance of God's will. Letter A, concerning our influence. Amen? Concerning our influence. Now, malapit ng pasukan. Di po ba? Kayong mga estudyante, no? Dapat simulan nyo na pag kayo'y pumasok sa mga school nyo, dapat makilala na nila kayo na kayo'y anak ng Diyos. Makilala na nila kayo na kayo'y baptist. Makilala na kayo na kayo'y Kristiyano. Amen? Kaya yan ang pagsikapan ninyo, mga kapatid, na bago ka pupunta doon, ipag-pray mo, mga kapatid, na ikaw ay maging committed dyan sapagkat nilagay ka dyan sa school para ikaw ay maging mabunga at maimpluwensyaan mo ang inyong mga classmate. Amen? Tayo namang mga papasok sa mga work, mga kapatid, dapat maimpluwensyaan din natin sila. Amen? Maimpluwensyaan din natin sila. Yan ang kalooban ng Diyos eh. Diba? Na yung mga tao na yan, yung more workmates mo na yan, mailapit yan sa Panginoon, makilala niya ang Panginoon, at mabuhay niya siya na naaayon sa ating Panginoon. Yan ang goal ng Diyos. Amen? Oh. So lahat tayo, ano man yung work natin, saan man tayo mapadpad, ano man ang gawin natin, mga kapatid, dapat meron tayong impluensya. Next, letter B, concerning our infirmities. Kaya ti apo nga napudno, ken nabunga tayo kadagiti panlubok iti pamati. Amen? Nga oray no, aglaslasat ka, ti adong a panlubok ti biag. Sino dati adda panlubok na? Amen? Ang kuam mo no, anya dagita panlubok ti biag yung agdama kakabsat. Nilaeng apo Diyos. Katsapay ko ma,
tadagita nga panubok mo tatangag dama ka kabsat. Makasursuro ka ket tumibker, iti pamatim ken kuana. Han ko mga dagita panubok ti biyag, isot mangya dayo ken ka ken ni Apo Dios. No diket, iso kumati mangya si degpay ken ka ken ni Apo Dios. Amen? Concerning our interest. Letter C, concerning our interest. Kaya't iti Apo, abigbigen, ken padayawan tayo iti Apo, kadagiti tarigagay, ken panggep tayo iti panagbiag. Amen? O adot tarigagay tayo, di ba? Adot desires tayo ti biag. Nga masapol kakabsat. Nga dagita nga tarigagay tayo ti biag. Dapat ni Apo Dios iti mapadayawan. Amen? Awanan ti kapipintasan, ken kararagsakan kakabsat, nuhaan nga di panangaramid mo, kadagijay kayat ni Apo Dios iti panagbiag. Laglagi pan tayo amin, kaabsat ken gagayem, nga daytoy ti gol iti Apo kanya tayo. Hanlang agbalin tayo nga faithful, no diket agbalin tayo nga nabunga, iti panagbiag tayo. Tapnon inton umay iti Dios nga alain na tayo kakabsat, maragsakan ken adada kakabsat, nga naragsak tayo met, nga sumango, kadayjay nangawag, kanya tayo kakabsat, iti naindaklan nga awag. Amen? So nga kakabsat, HBBC family, agbali, saan lang nga, hangka lang agbalin nga faithful. Given na yan, nakikita na namin yan. Faithful ka, dapat ikaw ay maging fruitful. Amen? Hala kastoy ti bilang tayo, hala kastoy kakabsat, duawan no talo iti mabalin tayo nga disaypulan, no diket adupay kakabsat, no datayo amin, ket agbalin nga faithful ken fruitful. Amen? Loyal tayo dapat ken ni Apo Dios. Ket sapay kuma, tadaytoy nga mensahe kakabsat, ket saan na tayo lang kaabsat, nga ininformaran iti Apo, no diket nakasursuro tayo, ket ammo tayo, no anya timabalin tayo nga i-commit ken ni Apo Dios, tapnon iti kasta, jay biag tayo, usaran pay ni Apo Dios. Amen? Agkararag tayo nga rod kakabsat. Let's pray. Apo Dios, agyaman kami iti adu nga kinasayat ken kinaimbag mo. Manipod kadagijay talo nga verses Apo nga imo natatay. Nga da kami katagbalin nga nabunga iti trabahom Apo. Madaydayaw ka Apo Dios ta sikantin ang ted ti biag mi Apo. Ket saan lang agtalinaed nga dayjay nga biag ket biag lang Apo. No diket dayta nga biag agbalin nga nabunga iting kami panagserbiken ka. Ket Apo Dios, tulungan na kami. Nga madan kami, Apo Dios, iti commitment. No kasano kami nga ma-involve ken makipagpartisipar. Kada ito'y naindaklan, Apo, nga panangawag mo kanyami iti trabaho. Han kami, Apo Dios, nga agpapada. Ngam ti dawaten mi Apo, tulungan na kami. Tapnon maaramid mi ti kayat mo, iti panagbiag mi. Adupay Apo Dios iti tao, nga mabalin Apo Dios, nga maiasidegken ka. Adupay ti tao Apo Dios, nga mabalin nga maministeran. Ket nga rod Apo Dios, dawaten mi, nga tulungan na kami. Tapnon maaramid mi ti pagayatam ti biag mi. Thank you Lord for this opportunity. Orepe Apo Dios, iti panangted Apo, iti senior pastor mi. Iti gundaway nga makapagsao kadagito yung anak mo Lord. Thank you Lord, in Jesus' name. Amen.